보고 감사합니다. 내가 매달 앉아있죠. My simple question is, saan nang waste disposal? So essentially, yung mga sea vessel ano natin ngayon. So ano na tayo eh, yung sa inland natin, meron na, nandun na eh. Nandun na yung galaw natin, nandun na yung... yung the sea. No, ito nakita natin may mga floating debris. Yes, sir. No? Kanino yung jurisdiction niya? Sino pwede maglinis na dito? Ako siya ang naglinis dito. Itong period. Oh, hindi. Ang ano ko is, this is your port. Di ba? Port niya to. Sino ang may jurisdiction? Oh, okay. Yes, sir. Now, since you have a drive, cleaning up Manila Bay, well, first of all, makikita naman natin na yung walang malinaw, no, na protection yung ating karagatan doon sa nakikita nating shipyard ng mga dinaanan natin, no. So they do their business sa dagat, and yet kapag umalon or sabi natin umulan, of course yung kalawang na tinanggal nila doon sa mga barko o sa mga sea vessel, diretso din sa dagat. So it contaminates the water. And tayo po yung mga crew and mga kapitan ng mga batil. So mga kasami TV, nandito na tayo sa may Nabotas, no? Iayos lang yung mga bagay na dapat nating iayos para maproteksyonan natin ang ating pong kalikasan. Tomorrow, June 5, sa June 5 po is World Environment. Speedboat din po ito. Kaya
Ayan, nandito tayo for the first time nakita natin ang nagtutugtong tubig sa bawat tubig dagat. Ayan, galing po tayo doon kanina. Ayan, bali nandito na tayo sa may Batlog. Walang po nga pansin dito sa mga sea vessels, no? Actually, yes, ginagawa naman ng Coast Guard yung trabaho nila. But again, meron kasi maliit na loophole when it comes to the law dahil yung... kayo on the environmental. Pero sir, fluid, no? Parang madami na hindi kayo reklamo sa mga ito. Well, as simple as this, no? Basically, if you will tell us, oh, may evidence siya pa kayo ganyan. The only evidence that we can tell you is, ang sinin niyo kung saan doon yung mga vessel na yan at nagkumpul yan. First, makita mo yung floating debris na dyan. Gaya kanina, nakita mo, dinaanan natin natin yung daming floating debris. Second, yung amoy, iba talaga yung amoy doon sa lugar niya, no? So what we will do now, we'll go to that place, then get some water sampling para ma-determine natin kung ano talaga yung sitwasyon ng tubig. Then we'll start from there. Kung titignan mo, mahihirapan tayong mahuli sila in the act of disposing, no? But with the paper trail, kaya nating ma-identify at mapatunayan na talagang hindi proper yung disposal nila. Kasi you can see most of the vessels, no? Atin, lalo na yung naglalaban between 400 tons pataas na kapababa, medyo merong issue pagkarating sa lumabas na circular. Coming from the DOTR, no? Kaya doon sila naglalaro doon sa issue na yon. And yet, makikita mo, wala silang treatment facilities talaga. So since wala silang treatment facility, ang tanong na